Hello guys! It's me, Diego. So, magbe-baking tayo dahil first time ko. I will teach you how to bake Oreo cake. Ito yung mga ingredients. Oreo, flour, milk, baking soda, yung mga spoons, cups, pati yung Milo. Hindi ako nag-add ng sugar dahil ano yun, na-sweet ito. Sinabi. Pero apat ha, dagdag natin ng isa. So, kuha tayo ng isa pa. Huwag ikalimutan yung fork pag smash. So, kuha tayo milk. Itong milk. So, lalagay natin yung flour. Lagay ng sister ko. So, ilagay natin sa ilalim ng go na! Go! A few moments later. This is it!